사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. What's up mga kachikot? Bago tayo magsimula, ako nga pala si PJ. And if you are new to my channel, don't forget to hit the subs button and ring the bell. Sa mga katulad kong malaga sa mga kotse, syempre gusto laging malinis at higit sa lahat makintab. Kaya nais kong ibahagi sa inyo paano gumawa ng DIY polishing pad para makatipid ngayong panahon ng pandemya. Okay, magsisimula na po tayo. 사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다. 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 됐다. 널 사랑했다 우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 괜찮지만은 않아 이별을 마주한다는 건 오늘이 였던 우리의 어제 또는 내일이 없다는 건 아프긴 해도 끝없음 상처가 더 나니까 널 사랑했고 사랑받았으면 난 이걸로 됐어 갈비뼈 사이가 지릿지릿한 느낌 나 사랑받고 웃음을 알게 해주는 눈빛 너에게 참 멀리 배웠다 반정들을 채웠다 우리에 너무 소중한 사람이었다. 내 사랑하면서 가끔씩 떠오를 기억 그 안에 네가 있다면 그 사랑도 잊어줄래 Tumabas po ulit ako ng isang microfiber towel na eksaktong size so. Ito. Sukat na sukat. Gagawin natin, idodoble po natin ito para mas malambot, soft and smooth yung contact ng ating ginawang microfiber cloth polish pad dito sa mismong polishing disc. Malambot po yan ngayon ang resulta. Lalagyan muna natin bago natin ipapatong. Yan, lambot ng resulta, kumapal. Tatago natin itong tali para hindi po magiging sagabal o kakalas tama sa portion ng paint, body paint ng kotse pag ito ay ginamit na o umikot na. Ayan ho. Okay, ngayon ay isasalpak na natin ito sa ating polishing machine. Ayan ho ang ating improvised polishing pad made of microfiber towel. Lambot. Suka